Oh! Ako ikamutunggo. Ang lambing nila magsalita. Kaka-defend ko lang sa inyo kanina. Gusto mo? Aso ba kita? Pabili ka sa amo mo. Oh, okay, spoiler nga, okay. Dili mare. Ni hao kansa na ko nga pala si Paolo at yung dada natin ang sulot to sukot ngayong linggo. Bigyan mo na ako score dyan. Sino ba mananalo ngayon? Atin agad simulan. To galing kay Ralph. Naunsa man ning Chowking PH. So siguro galing to sa Davao. Is this really how we're treating our fast food servers today? This is Shella from Chowking SM Ecoland branch, and her manager told her to walk around Ecoland Ecoland to branch. find customers. Ayun nga, sa Davao. Afternoon po. From SM Chowking po, Oh, ma'am. pag bigyan niya lumalapit, kala ko sabihin, handa na po ba kayo ibukas ang inyong puso sa Diyos? Kung gusto niyo po mag-order, ma'am. Kung order kog halo-halo, paunsa ang delivery. Hindi ka na po Buti lang may sa tayo. naman din. I-deliver na po na ako siya diri ang. Di ba ito nauna yan? Abot mo diri kay bagtaso na nimo. Yes po. Kung mo order ko pag abot diri Maglalakad lang. tunaw na. Mag-jeep na lang po, ma'am. Gamit na akong parta. Mag-tricycle ka pag abot diri. Seryoso ba? Karili mong pera gagamitin mo? Siguro, baka siya sabi lang dito parang marketing para magmukhang, tawag doon yung medyo paawa. Pero siguro, hopefully, meron dapat yan na parang employee benefit, parang employee allowance. Diri kay medyo layo pud siya gikan sa gawa. Yes po. Mag-jeep ka or ano, naka-budget na sa inyo Ayan. na. Naamoy budget ana or Wala po. Naku, amoy budget. Yes. o dili na. Ay, seryoso ba yan? Sa imuha na magtas ka mangita og customer. Yes po. Nga mong Aww. stories, mingo jud siya. Aww. Meron jud ang sales na mo. Wait lang, pasok ba to service sa- ko is kailangan na mo mangitag pamaagi na muda ko ang among sales po, ma. Kasi trabaho din po namin. O, nanan yung order po. Oh, yun na, nakabalik na. Balik ako, mama. Nawala na yung payong niya. Nawala na araw. So lahat ng mga bahay dito. Nakakota na ka. Yes po, ma'am. Very good. Kaya laban lang kami. Pila pud imong kota dapat. Saludo sa iyo, Sheila. Pero karon ang halina ko is Hindi na dapat ito pinag-uusapan eh. Hindi nga dapat yung problema yan eh. service, buhaton ng kanan. Ano Sales ka ba? Niha, okay lang sa imuha. Sige. Ay, so humingi siya ng... matabang sa imuha. For context, it's around a 15-minute walk to get to where this is filmed, and she had to go back and forth 3 times just to deliver the food. There's nothing but an umbrella. They didn't give her water or allowance to use the Jeep or the tricycle. Kind of disappointed with the whole situation, and I hardly ever post content like this, but I have a platform and I'm going to use it. Repost comment, you can download this video and post it. Have my permission. Let's do our part and treat our waiters and servers with kindness, because we do not get paid enough for this shit. Ang maganda nga dito, hindi nga dapat servers or waiters eh. Employees in general. Internet kasi sa dulo naman ng araw, kanya-kanya naman tayong matutulungan nito. Lahat ng mga empleyado, pag meron mga kanya-kanya tayong mga mata para kamustahin ng isa't isa. Kasi di ka na makakamustahin ng boss mo hanggang hindi ka nakaganon na, okay pa ako, boss. Tapos wala na akong tulog. Kulang pa ako sa kain. Tapos delayed pa yung sahod. Tapos minimum pa. Sabay-sabay na. So sumagot na dito ang Chowking. Sabi nila, ni hao. The Chowking management has received feedback from a concerned customer regarding an activity conducted by one of our stores in Davao pertaining to outside of store order taking. Pa-order! We assure our customers and the public that we are treating this matter seriously. As such, we have asked the store to place the said activity on hold. Wait, activity on hold? So meaning, hindi nyo pinagbabawalan yung mga empleyado nyo na lumabas. Siguro kasama talaga to. Kasi hindi nila sinasabi na bawal yun eh. Kumbaga, nasa tama ba yung pagka-execute namin dito sa mga empleyado namin? Kahit ma-execute na yung mga empleyado namin sa trabaho. Hindi. Ayan, so yan, sinabi na dito na to ensure compliance with our standards are undergoing review. Diba? Dito lumalabas yung pangko-call out. Diba? Lagi sinasabi, ba't kailangan mo pa kasi maingay sa internet? Makuha ka kasi ng clout. Ayan, diba? Sa clout mo, nakakakuha, diba? Magkakaroon ngayon ng parang laban ang mga empleyado na hindi lagi nababantayan ng kanilang mga kumpanya sa libo-libo, sa milyon-milyon ng mga empleyado niya. Meron mga gito nakakaligtaan. At mabuti dito na natutulungan natin ang isa't isa sa kapangyarihan ng internet, sa kapangyarihan ng panggagatas, di ba, tulad nito. Sukot dahil nagkaroon naman tayo ng magandang ending. Sunod galing sa everything. So, eto, dagdag ba ito sa Chowking na menu? Siomai rice. Sunod, bigyan mo pa akong toyo dyan kasi ako nagugutom na. Sarap. Sunod. Happy Meal sa Etimac. Mukhang hindi pa patalo. Mukhang sabay sila sa subdivision ng McDo dito. Akin tong bahay na to. Huwag ka mangilam ha. Kaya pala Happy Meal mo siya laging masaya. Sulot. Ito galing kay Shaz. Siomai rice. Ito naman gyoza. Okay, ibang business practice yan.
None of my business. Okay, sukat, legend, dumi-dumi. Kaya ako ayoko talaga ng merong mga server, sabihin natin tatamad-tamad. Ayoko silang parang sinesermonan. Kasi di mo alam ano pwede gawin niya sa likod ng ano, no? Baka duraya yung siomay mo. Medyo malapot. Sabihin nila, bago lang yung sauce. Di mo masasabi. Pero at the end of the day, mas mataas naman yung net positive na makukuha mo kung marespeto ka pa rin sa lahat na nagtatrabaho. Pinakamababa pa yan. Sabihin natin mga janitor, naglilinis, waiters, ganyan. Hanggang sa mga boss, sa mga CEO, sa mga nakatataas. At sa dulo ng araw, pare-pareho lang tayong kumakayo, diba? Magkamutan na rin tayo ng likod. Magtulungan din tayo. Sukot! Galing kay Kael. Wow, fry, sarap. Ah, gusto mo? Loh, aso ba kita? Loko ka. Gusto mo? Pabili ka sa amo mo. Loko. Mandela Effects. Parang naalala ko to Naku, pag ikaw, magpapapiyansa ka sa aso, sige. Natin yan. Uy, pwede ba yan? Dog lover ako eh. Di ba? Wait lang. Ang onion ba pwede sa... Oh my God, pwede kang... No! Hindi! Oh my God! Hindi pwede, hayop ka! Makikamatay ng aso yan? Ayan bawal sabi ni Joy Usually stray dogs is na-adapt na nila mga scrap food kaya halos normal... Ang bilis na evolution. Adapt na kasi lagi pinapakain sa amin yung medyo may lashon. Ay nako. Kung meron man paraan yung mga aso, mangkaso Ay nako, tatahulan niya ng sapat ng bahay nyo. Sukot! Leche. Alak, walang pambukas, no problem. Ayun, ito yung panulak dun sa gyoza. Hayop ka. Sukot. Haliki, orgulyo ka na nga. Sige na. Aray ko, hayop ka. Oh, Optimus Prime! Baka ganito yung gate na kinotokan ni Ma'am Ate Sheila kanina. Na-imagine nyo ba pag naipit kayo dito? Work naman mag-flex sa kapitbahay, pero ma-flex din yung balat mo dito pag naipit Ang sarap. Nice. Na-imagine ko na yung lahat ng mga asong mamamatay dito. Rest in peace na, advance rest in peace na agad. Man, wag mo ako simulan kung pag ako pumunta dyan ng lasing. Umasa kang hindi na lang ako papasok. Diyan na lang ako matutulog sa tapat. Bahala ka dyan. Leche. Sukot. Ano ba? Pokemon event pero may Gensh Conscosers. Sikat, thanks for the clout sa friends ko. So nangyari sa Pokemon Convention, di ko alam saan to ginanap. Oh, bakit wala ako dito? San Juan del Monte, Ayala Malls Market. Well, alam nyo, bakit din pakialam kayo sa suot niya? Sa totoo lang, kung hindi mo nga sinabi sa akin na Genshin yan, isipin ko Team Rocket lang yan O yung mga parang trainer lang sa Pokemon Sa dulo naman ng araw, di ba, nagka-capture ka pa rin naman. Pinagkaiba. Okay, mukhang may edgy na naman tayong page, pero ewan ko, sino may pake? Pati ba naman to gini-gatekeep pa? So ayan hi po, I'm not being toxic. I just want to know you all not to support this kind of behavior sa Coscom. Please stop gatekeeping as Genshin cosplayers. Dumaan lang kami sa Pokemon because of one of our friends was there buying merch at mag-cost trip kami sa BGC. Then bakit ang daming problema ng mga tao para mag-enjoy na lang. At least nga nag-effort sila. Pwede nga silang, di ba, huwag magdamit. Pero yun nga, sa lente, sa nag-iisang lente na yan, pinamukha silang parang, pabida or pa-cool. Pero di ba, sa dulo naman ng araw, iisa lang naman tayo na pop culture. May hilig sa mga pop culture, may hilig sa mga ganyang iba't ibang mga reference. Yung mga normies versus yung mga cool kids. Kaya kapag napadaan po kayo sa cosplay event, bawal din naka-normie. Kapag normal attire lang, huwag ka na tumuli kasi nga cosplay event. Diba? Yun nga, nakikita sa may logic ng ganito. Kaya nga, diba, sa ginawa ni Yumi, ang pangit pag ganyan mo pinagsasabihan yung mga nagsusuot or naggumagamit ng mga or nagsusuot ng cosplay. Wala namang masama yan. Ang importante, ini-enjoy nyo lang yung kahiligan nyo sa iba't ibang mga bag. Enjoy na lang. Kami mag-cosplay dyan ng diba? Ng mascot ng Chowking. May mascot ba ang Chowking? Oh my God, oo nga, meron nga. Hindi ko alam. Di ba si Hans to? Master Hans! Ikaw pala. Sukot! Sunod! Ano to? Oh my God! Okay, paki-blur. Kaka-defend ko lang sa inyo kanina! Ano ba? Asim! Gilig! Ano bang asim ng Genshin? Genshin to. Oh my, okay. Ayun, hiniga pa nga. The duality of Genshin cosplayers. Magtag kayo ng cosplayer. Okay, tinakbo pa. Nice. Hey.
Yun, sasabi ko naman sa inyo, di ba? Siguro may galit lang talaga siya sa mga ibang Genshin cosplayers kasi may mga ganito talaga oras. Hindi na naman sa Genshin, sa lahat naman ata ng cosplay. Meron naman talagang, sabihin natin, hindi as mature ang tingin sa mga ganyan. Siyempre, siguro bata pa, hindi pa alam mga social cues. Meron mga iba pinagdadaan sa buhay, tinamaan pa ng puberty, di ba? Ayaw din tamaan ng tawas. So, importante lang dyan ay call out natin sila dito. Pero, hindi pa rin, dapat respetuhin pa rin natin yung mga nagko-cosplay niyan. Huwag natin hayaan yung mga rotten parts nung fruit basket. Pero parang pinapahaba ako tong analogy na to. Mabulok yung natitirang mga prutas. Para gumawa tayo ng fruit salad. So, hindi ko lang sa papunta yung sukat. Ako, Freyre, no? Tinutuloy ko na to. とっておきだよ Walang subs! Di ka tunay na weeb! とっておき Napakalakas yan po, chay. Napakalakas ng mahika, ng pera. Sinasabi ko sa inyo, sulot. Galing kay paring Julio. Police kuni siya happened 11/24/2023 at 11:30 AM. Nagpakilalang polis sa kalsada sa kabaan ng C5 Taguig. Nakasabay ko ang SUV na... Galit na galit. Gusto manakit? Ganda ng steering wheel mo. Ako pa yung minamaliin niya. Parang ano sa espada ng isang cosplayer to. Ako daw yung gumigit-git. Iniiwasan ko na nga eh. Naku, ay buwaba. Ay puta. Hindi, sabi ko, ano nga rin mo? Kaya ng mga malalakas na hashira. Akin na yung lisensya mo. Sir, hindi ako nagkakamali. Akin na yung Hindi lisensya maaari. mo. Akin na yung lisensya mo. Ako, nasa lugar Bakit? ako. Akin na yung lisensya mo. Umiiwas na ako sa inyo. Akin na! Galit na galit. Titignan ko ang lisensya mo. Nakadrugs ka pa. Akin na yung lisensya mo. Ano niya alam? Titignan ko ang lisensya mo. Titignan ko, pulang-pula mata mo, nakadrugs ka. May mga sakay ako doon. Kahit Nakadrugs daw ako. videohan mo ako dyan, ikaw ang wala sa linya. Papatayin mo ang pamilya ko. Gago ka. Akin na lisensya mo. Akin na lisensya mo. Papatayin mo kami. Papatayin mo kami. Pag pulang-pula mata mo, nakadrugs ka ba? Akin na lisensya mo. Huwag mo akong videohan. Pwede ba pag pula mata marami ibig sabihin? Pwedeng puyat, pwedeng tawag doon, tinamaan ng hangin. Video mo ako ng i-video, papatayin mo ang pamilya ko. Naintindihan mo ako. Akin na Trakata to. lisensya mo. Sir, wala akong Pagod ka ba? Wala Sa akong problema. magkano? Wala akong pagkakamali. Sa magkano? Pinagkit mo kami, hindi mo nakikita yon. Ano kinikita? Pinatay mo kami ah! Ikaw wala sa linya. Ako wala sa linya, gago! Ay, Umiiwas na nga ako akin sa na iyo. yung lisensya mo! Pwede ba hingin ng lisensya agad? Police nga daw pala siya. Pero kailangan pa rin pakita yung badge mo, di ba? Or ewan ko, para syempre para alam ko naman na talagang police ka nga. Na lisensya mo! Yung tingin niya, syempre hindi ko pwede pakita. Pero yung tingin niya, yung parang yung galit ka sa anak mo. Parang, akin na, saan mo nilagay? Saan mo nilagay yung laruan mo? Akin na lisensya mo! Nanginginig na ako sa'yo! Akin na! Hintayin na lang natin. Oh, hindi ako mukhang mabilis ang reflex si Kuya. Sukot, dahil hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Pwede pakita mo yung lisensya pero ilayo mo na, lalagay mo agad dito. Ito yung lisensya ko. Nga to, the worst road rage in Iloilo, Bilay. Galing kay Formal Bear. Tandaan ko ang mukha mo. Huwag nakilala mo mukpok na sakyan. Ako ikaw mabunggo. Gatinto ko tayo sa po. Hindi pinagtulog mo ako sa tubang mo. Ikaw mo. Tumbong ka pala eh. Wow. Tino ba? Ang lambing nila magsalita para di sila Tino ba ikumpara mo yung kanina nag-aaway na Tagalog? Gago ka! Akin na lisensya mo! Ang galit na galit. Ito parang nalalambing. Sige na, tabi ka na sa akin sa kama. Oh, yun, nagalit. May balakat naman sa hero ko. Dahil lang kita naman. Professional ko. Professional naman ako sa driver. Sana ganito na lahat magsalita. Ano ba ba yung mas malambing pa sa Ilocano? Tama ba? Ang Iloilo ba is Ilocano? Hindi. Ay, Ilonggo pala. Ilonggo pala, di pala Ilocano. Sorry. Whoops! Driver ka lang. Driver ka. Hoy, ang sakit mo naman magsalita! Tama na, sir. Timan galing. Insulto ka man galing. Insulto. Ito, isang ka dito. Ikaw yan lang. Nakakasakit ka na! Pag ka, nakibot ka ng pasayro, Simo. Nakibot ka mo na. Nakibot kami, sir. Nakibot sila. Nag-atras sila. Kibot. Tipigil ka, sir, kamamawagpot ka. Tutunga ka lang, tawa. Sila lang nga lang. Ganito, sir. May salakyan ka, sir. May salakyan gani, oh. Napakilit ka gani. May salakyan gani, oh. Tani napakilit ka gani. Napakilig gani ako. Gay ko nga. Ba't nasan yung subs? Ba't ako? Ay, nakadamo. Pasinggot ang pan. Makitranslate na lang. May mga taga ano dyan, Ilonggo dyan. Pangalan na kung ano pa. Oo, tandaan ko sa ospital. Tandaan ko sa ospital. Tandaan na. Tandaan na. Parang may nagtatalo lang dito na magkapatid pag ganun kalambing Pero yun nga, di ko alam yung konteksto.
Diba, lahat naman ng road rage talaga lalala lang hanggang pinapabayaan mo. Kung meron laging magsiseparate dyan, pag-usapan na lang, wala nang problema. Sulot dahil malambing. Alam mo, mahilig ako sa malambing Ramdam ka din yan. Ramdam na ramdam ko. Ito lang dapat sa kalsada Good vibes lang. Alam niya. G na G. Alam na Oh, nag-load! Yes! Sabihin mo pag meron may hawak siya, parang ibabato niya pala baka malaglag. Hey! Ba isipin na yugyug mo? Iyugyug mo. Shoutout sa DLSU! Davao rin ba to? DLSU this, Davao, di ba? Das Marinas pala. O siya, Etimax pala It all interconnects! Galing kay Pelagio. Me and my gang listening to Kangkong Chips ni Josh Mojica. Kangkong chips ni Oh! Mojica. Tumikit sa pagkagat ang lutong ang Hey! chips ni Josh Mojica. Mas mainit pa to sa araw na tinapakan ni ate para magbenta ng Chowking! Kangkong chips ni Josh Mojica. Nagbabaga! Sa pagkagat ang lutong ang sarap. Kangkong chips ni Josh Mojica. Sulat. Mas lit pa yung sa UUU. Kangkong. Sulat. UST ba yan? Ay, ba't ba ka UST? UUU. Ikaw na nga. Yun ang English na ikaw na nga. Sulot ka. Hey! Basta wag mo siya bibigyan ng sisig ha, please. Parang hawa mo na. Sulot. Si Queen Jasmine. Kung may Chowking, may Chowqueen. Lahat tayo nagtutugma-tugma ang mga tinig kay Josh Mojica Kangkong Chips. Makuha ka sa tingin! Patay. Iilag-ilag pa Yan S yan, S. Tama na, patay na. Yan ang titig na. May pinagdadaanan ako, ayokong inisin yan. Sulot! Walang kaarte-arte pero dancer yan. Ayaw nyo sumayaw. Itsura mo, kala mo lampa. Ang mukha si Princess Thea. Tama ba? Mukhang nakapag-show my rice to! Diba? Yan naman talaga ang art. Diba? Na-express mo ang sarili mo. Di naman 24/7 ganun mukha kang tanga nun. Nalala ko din yung mga nagtatanong sa akin, ba't parang kalma mo lang sa nung nakita kita sa labas? Malamang! Mukha ba lagi may camera sa mukha ko? Yan, geto rin yun. Diba? Pero yan, nakakatuwa naman. Sulot! Ito, galing. Ogie Diaz workshop. lagi ito naglalabas ng masarap. May ng mga masaya na video Ano sinasabi mo? Walang iya ka? Ako pala mukha mo! Lumayas ka! Ito dapat yung sinasabi sa mga manager nyo pag inaabuso kayo, mga boss nyo. Hindi na kailangan ng workshop. Basta dapat may kilala kang artista, anak ka ng artista, anak ka ng direktor. Pwede ka na mag-acting ganyan sa Pilipinas. Hindi mo kailangan ng workshop. Kailangan mo lang generational wealth at generational connections. Kung hindi ko naman dinidiscredit yung mga magagaling, talaga may duguman sila o wala. Pero marami, makikita mo yan di ba? Kilala niyo yung mga singer na pinaka-acting, tsaka may mga actors na pinakakanta. Alam niyo yan, hindi na ako mag-name drop. Ano sinasabi mo? Oy, ko! Wala mukha mo! Aray ko! Iyak ka! Lumayas ka! May accent ata. Layas! Ganda ng nito, sobrang immersive. Ito yung mga empleyado ng Chowking bago sila palabasin. Wow! Aray ko. Pwede siya dancing din. Si Yogi. Pwede siya mag-dancing din. Ito, gumawa ganun-ganun. Mukha pa ba Galing nila, gagi. Ano sinasabi mo? Kapal ang mukha mo! Lumayas ka dito! Layas! Walang hiya ka! Ang kapal ang mukha mo! Lumayas ka! Layas! Aray ko. Gusto pa niya.
Diba, yan ang isang magaling na mentor, di ba? Nakukulangan pa siguro siya. Ituloy mo pa, sige, ilabas mo pa. Kasi makikita mo naman yung difference, di ba? Pero ganun talaga, nagsisimula ka pala. Alam ko may mga tao dyan, ang tamlay-tamlay naman ni ate. Malamang tanga, kita mo nga nagpa-practice, kaya ka nag-workshop. Alam na magaling ka na, hindi mo lang ka mag-workshop. Kasi mga ganun tao sa inyo. Ayoko na tignan yung comment section, alam ko na eh. Nakatawa. I'm proud of you, Heidi. Do not hide it. Ano sinasabi mo? Ari ko. Ito, iba naman. Iba-iba yung kanilang application. Talagang gustong-gusto ko talaga pag nakakita ko ng mga tao nagsusubok pa lang. Nakakalambot ang puso. Parang yung nalambot na halo-halo ng Chowking pagbalik niya. Sulot! Tulot na sulot yan. Ito, galing kay Sanchez. Hindi nag-evolve na yung mga langgam, marunong na lang mangoy. Ang bilis naman mag-evolve. Langoy? Tubig yan, tubig. Ay, kahit tubig yan. Saan ka? Magsuswimming na sila. Pwede yan? Kala ko nagkakapit-kapit sila. May gano'n. Yung kapit-kapit yung mga langgam pag... Wow. Ang evolution, million taon yan. Para sa pagkain. Ito dapat yung pinapakain sa aso. It all interconnects. Yan dapat kinain yung sisig, leches. Sulot, galing kay Pin. Yung broken ka pero wala kang sariling kwarto. Si Queen Yasmin ba? Ito ka si Queen Yasmin eh. Okay, lahat ay may karamay ka. Kaso Misery Loves Company eh, leche. So, viral streamer na galit sa viewer dahil na spoil. Kaya sa tingin nyo, gaano ba katagal dapat bago mag-share ng spoiler? Isang araw? Isang taon? Ilang buwan? O kasi feeling ko wala akong magagawa eh. Yung mismong araw lumabas sa isang bagay, ikaw wala lang dapat ang umiwas. So, ikaw ang gumawa ng paraan para hindi ka makakita ng spoiler. Ako pag meron yung Attack on Titan or sa JJK, buong araw hindi ako nag-FB, hindi ako nagtitingin sa newsfeed, wala akong kinakausap para sigurado hanggang hindi ko napapanood, hindi ako magsuscroll. Kaya yung isa kailangan mo iwasan. Bang. Ang tanga-tanga mong manonood. Ikaw yung pinakatangang manonood sa lahat ng manonood. Alam mo yun? Okay, spoiler nga, okay. Ikaw ang pinakatangang watcher sa lahat ng watcher. Special chat ka ba? Bobo. Huwag na natin gamitin yung ibang mga tao, okay? Alam ko kupal yung mga ganyan tao, pero baka siya tinamaan din siya ng kanyang damdamin. Naiintindihan ko naman. Special chat ka, tanga ka. Ano to, diba? Jojo Bizarre Adventure? Ayoko na basahin yung spoiler, hayop. Sa FB to, no? Imposible kasi sa YouTube auto-ban to eh. Sa FB kasi mas maraming maasim dyan. Sa tangang manonood. Bang. Ban mo na lang siya na huwag na makapag-comment sa'yo kahit kailan. Palibasa, bobo yung tao na yan eh. Onting tip lang bilang isang matagal na sa internet, huwag mo na ilabas masyadong galit mo sa kanya kasi gusto yun ng mga tao. Gusto nila pa nakakakuha sila ng reaction sa'yo, mas lalong gagawin sa'yo. Okay, ano lang, tip lang sa isang taong umay na sa tagal ko na dito. Eh, pagpatuloy mo lang kayon. Alam niya na lahat ng palabas. Bobo. Bobo. Palagyan na lang ng spoiler tag to, Miss Editor, before to lumabas ha. Tapos spoiler, tapos Jojo Bizarre Adventure, lagay ka na lang. Ayan na, bahala sa inyo, hindi kayo masuspoil, pero hindi ko rin binabasa sila sa ilalim eh. Tanga. Palibasa, pinalaki kang tanga. Sa kasalanan ng magulang mo kasi tanga rin yung magulang mo. Geto rin man trash talk sa com shop eh. Tama na. Okay lang. Labas mo na. Yan yung tawa ng utak ba yun? Okay lang. Yan talaga buhay sa internet. Wala tayong magagawa. Sukot dahil sa hindi pa natin lang paano tayo makikihalubili sa mga kupal sa internet. So, naiintindihan ko naman. Kaya nag-isipad It's morphin' time! Dragon Sword! Mastodon! Pterodactyl! Triceratops! Saber-tooth tiger! Tyrannosaurus! Garamatala! Tyrannosaurus! buti na wala sa tumawa ka na ka. Ang puti rin eh. Puti orange. May orange ranger pala. Buti lang wala sa tumawa ka. Talo ka. GG ako doon. Sulot. Maraming salamat. Panguli. Ito. Kaling kay Goldwyn. Oh my, gulat ako. Mga mabubugbog si Nobita dito. Dito si Doraemon, si Doraemon to. Namorin.
Yan ang gusto ko, sulot o ano ba? Doon natatapos sa mga sulot o sukot. Ngayon ano ba nanalo? Sulot o sukot? So kung sino pa na mga ganito, huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga mahilig sa Chowking nyong friends. Baka mag-chow pan strike at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paolo Pamalam. Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist.